For today's video, magagawa kami ng guto. Eman Stories. Papunta kay Migs. Migs! Ano kaya yun? Ako pala kay Pai. May bagnet yan. Infinix naman. Basag nila mo kakating ko. Ang lapag mga nasa luwas na kayang dalangin ko. Aday mo na rin. Rani pa, nakatap na ako ganun. Matanda mo kayo mga paglalay. Hindi po na tuwa. Baba. Ay, kung mo ba ang ito? Bakit na guys? Lain mo na. Tagilin mo na, tagilin. Ano na? Tagilin pa ba? Pero baka magtagilin. Nakakabot mo. Pag nagtuwal ang kaldero, ikaw. Grabe ba? Wait!
naman mix sa tindahan. Ah, kaya, pang ano na tayo, pang upos tayo. Ano? May pilapay. Oh, yan naman. Pamintag ng dito. Ang batik mo naman ano. Ano ba naman napapaarkan sa dito? Duwa na nga. Diyan ka lang, JP. Sige, lagay mo doon. Bago na nagsuko-suko, ano, kalayo. Ang basura, JP. Kalayo. Ah, tutuloy mo. Ano ba? Sarong kutsara. Duwahon mo, patadakulaan. Ah, wag mo na. Ano na? 2 milyon. 2 million na. Silikin, ha? Dahil pag sinuman. Ano na? Ang ganda na. Dami sa ano. Bagat na yun. May pamay pa. Hindi ka nga naman. Udray. Ano to? Panoy! Panoy! Ilan tayo dyan, Ais? O, takukan mo ulit. Hindi pa lupa. Bagas ka. Sa kaya, Hindi mo na dry, tanang hulog. Hindi mo. Easy, easy. Yan, tangan yung ara mo kung Jesus, grabe man ang lukag mo pag-ubad. Jesus, ako lang. Grabe na ang lukag na. Baga na yan. Ayan, naman. Ibig pang kabuka. Ano ka ganas na? Anong naturo? Boka! Ayun, sige, buka. Buka-buka ko dito, matutulong sa langit. Dahil parang Baka mo pa kaya yan. Kaya doon doon, at ang yung naman gara-gara. Ayun ang lasa, Dre. Ayun ang lasa? Baka mataba? Mix. Ano? Yellow. Ah, may kokor! May tayo may tubig daw. May kapiling po. Mayor Ali. Libre po, pero ajit. Kailang po kahit umaulan. Kailang po kahit umaulan. Ay! Ulan, umaga. Malam po na eh. Ako naman lahat sa ibabaw. Day! Kakain ka daw! Ang lamig! Magtarim daw na. Tiran sana. Amot-amot. Magandang doon sa rarong bitis. Kanang ang paglantuan. Makasal. Patarap ko ng Tingnan mo yung paa. Natanggal na sa balat. Inom tayo mo daw. Ulit yung sawa. Lalo na, kumakain ko. May Marlene. Eman Stories.